FM Daet. At syempre mapapanood din tayo live sa DOH Bicol Facebook page. Ako nga pala si Kenneth Paul Dado. At ako naman si Janine Conde Lagunoy, ang inyong mga kachika mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. Ayan, kamusta po Ma'am Janine? Ayan, it's a privilege na andito tayo sa istasyon ng Bicol Idol FM Legazpi. At syempre bagong lahat, batiin din po natin ang ating kasama dito ng mga technical sides, si Mr. Jeff Malate na nag-assist sa atin simula pa nung alauna nang pumunta tayo dito, di ba Ma'am Ja? Oo nga. Andito din po Sir Kenneth, si Mr. Jomar Siciliano, and si Miss Danica Caballero, ang aming hepo to. Yeah. At syempre, binabati din namin itong si Jomar dahil siya ay magse-celebrate ng kanyang birthday sa linggo. Happy I-advance birthday! namin, di ko alam kung ngayon ba natin ito kakanta ng happy birthday o sa Sunday na lang. Happy birthday po sa ating digital manager. Isang napakasipag na aming kaopisina. So, bago ang lahat, bago nating umpisahan ang ating chikahan, tayo muna'y dumako sa balitang DOH Bicol. DOH Bicol nagsagawa ng symposium on immunization para sa Barangay Local Chief Executive sa Virac, Catanduanes. Philippine Society of Pediatric Metabolism and Endocrinology o PSPME nagsagawa ng follow-up clinic para sa mga pasyente ng BRHMC Newborn Screening Continuity Clinic. DOH Bicol patuloy ang pagpapaigting ng newborn screening advocacy. PSPME nagsagawa ng follow-up consultation para sa mga pasyente ng BMC. DOH Bicol nakikisa sa selebrasyon ng World Patient Safety Day. Convention para sa pagsulong ng generic drugs isinagawa sa Albay. Narito ang mga detalye ng balita. Nagsagawa ng isang symposium on immunization para sa Barangay Local Chief Executives ang Department of Health Bicol Center for Health Development noong September 11, 2024 sa Virac, Catanduanes. Layunin ng symposium na ito na palakasin ang immunization efforts kasama ang local chief executives at mag-orient ng health workers at ng komunidad sa paparating na nationwide school-based immunization o SBI campaign sa October 7. Ang target population para sa SBI ay mga estudyante mula sa pampublikong paaralan. Makakatanggap ang mga estudyante sa grade 1 at grade 7 ng measles, rubella at tetanus diphtheria vaccine. Samantala, ang grade 4 female students naman ay makakatanggap ng bakuna laban sa human papilloma virus. Tinalakay naman ng Health Promotion Unit Head at Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster Dr. Monray Isaiah Simancilla ang basics at must-knows of immunization. Ibinahagi naman ni NIP Regional Program Coordinator na si Christine Olial na ang regional immunization coverage, SBI guidelines at templates of ordinances para sa implementasyon sa barangay. Samantala, ayon kay Health Education and Promotion Officer 3, Mr. Joseph Steven Pinol, na ang mga barangay officials ay may malaking papel sa tagumpay ng immunization campaign. Para naman sa susunod na balita, nagsagawa ang Philippine Society of Pediatric Metabolism and Endocrinology o PSPME kasama ang Bicol Regional Hospital and Medical Center Newborn Screening Continuity Clinic ng isang follow-up check-up para sa 26 na pasyente noong September 11 sa Healthy Lifestyle Complex ng DOH Bicol CHD. Katuwang nito ang Newborn Screening Reference Center at Department of Health Bicol Center for Health Development. Layunin ng aktibidad na magbigay ng specialized consultations para sa mga confirmed positive patients na mayroong endocrine disorders gaya ng congenital hypothyroidism at congenital adrenal hyperplasia. Sila ay sumailalim sa screening procedures sa ilalim ng Expanded Newborn Screening Program. Ang mga PSPME
specialist na sina Dr. Lauren A. Abad, Dr. Susana P. Campos, Dr. Marive A. Flores de Claro at Nurse Mary Joy M. Rebueno mula sa BRHMC and BSCC ay nakapag-assess ng 26 na pasyente kung saan 24 ay mayroong congenital hypothyroidism at 2 naman ang may congenital adrenal hyperplasia. Ang aktibidad ay parte ng patuloy na treatment at management ng mga pasyente ng BRHMC Newborn Screening Continuity Clinic. Ang mga newborn screening continuity clinics ng Department of Health ay ambulatory clinics na nasa loob ng isang tertiary hospital na nagsasagawa ng comprehensive newborn screening at treatments. Ang mga clinic na ito ay nagbibigay sa pasyente ng access sa long-term continuity care and treatment. Dako naman tayo sa ikatlong balita sa pagpapatuloy ng treatment at management ng mga na-screen na pasyente na mayroong endocrine disorders tulad ng congenital hypothyroidism at congenital adrenal hyperplasia. Ang Bicol Medical Center Newborn Screening Continuity Clinic ay nagsagawa ng kanilang unang Philippine Society of Pediatric Metabolism and Endocrinology Follow-up Clinic noong September 12, 2024 sa BMC Auditorium, Naga City. Katuwang dito ang Newborn Screening Reference Center at DOH Bicol CHD sa pamamagitan ng Family Health Cluster Newborn Screening Program. Umabot sa 34 na pasyente ang na-assess, kung saan 31 ay may congenital hypothyroidism at 3 naman ang may congenital adrenal hyperplasia. Sila ay in-assess ng mga PSPME specialist na sina Dr. Lauren A. Abad at Dr. Susana P. Campos. Kasalukuyang mayroong 2 newborn screening continuity clinic sa rehiyon kung saan mayroong regular follow-up na isinasagawa. Ito ay sa BRHMC at Bicol Medical Center. Meron ding 2 NBS satellite clinics, ito ang Eastern Bicol Medical Center sa Catanduanes at BRGH-GMC sa Camarines Sur. Patuloy na inikayat ng DOH Bicol ang mga magulang na mag-avail ng expanded newborn screening services 24 oras makalipas ang pagkapanganak sa DOH licensed birthing facilities upang masiguro ang early detection ng metabolic at endocrine disorders. Nitong Martes, 17 ng Setyembre, suot naman ang orange advocacy shirts na kisa ang DOH Bicol at mga kawani nito sa pagdiriwang ng World Patient Safety Day. Nananawagan din ang DOH Bicol sa publiko at mga stakeholders para sa global solidarity at action para sa mas pinabuting pagsiguro ng kaligtasan ng pasyente. Ayon sa World Health Organization, ang pagkaantala, hindi tama o maling diagnosis ay maaaring magpatagal ng sakit at kung minsan ay magdulot ng kapansanan o kamatayan. Ang temang Improving Diagnosis for Patient Safety ay nakatuon sa pagpapalaganap ng tama at nasa oras na diagnosis ng sakit upang masiguro ang patient safety. Sunod naman, pinangunahan ng DOH Bicol CHD ang isang convention para sa pagsulong ng generic drugs sa Legazpi City, Albay. Ito ay parte ng selebrasyon ng 36th year of commemoration of the passage of the Generics Act of 1988 o ang Generics Awareness Month. Sa temang Generics di kalidad na alaga at ginhawang abot kaya, layunin ng convention na i-equip ang lahat ng public at private pharmacists ng mga kaalaman sa rational use of medicines, benepisyo ng generics at papel ng kabataan sa pagsulong ng generic drugs sa komunidad. Sa kanyang welcome remarks, binigyan din ng Assistant Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rempilio ang mahalagang papel sa pharmacists sa tamang dispensing at pag-promote ng generic drugs sa publiko. Nagbigay rin si Pharmacist 3 Ms. Jelly Nuarin ng overview sa Generics Act of 1988 at mga estratehiya ng DOH para sa implementasyon nito. Hiniikayat ang publiko na mag-avail ng generic drugs dahil ito ay abot kaya, ligtas at dekalidad na gamot. At yan na nga ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Time check, 11 minutes makalipas ang alas 3 ng hapon. At dyan lamang po kayo dahil magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala mula sa Department of Health. Dito lang yan sa
Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay masapi kung tayo ay healthy. Pabakuna na sa mga barangay health centers near. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingерong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka katibay? At yan, nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay masapi kung tayo ay healthy. So, ayan Ma'am Ja, eto na tayo sa ikalawang episode ng Chikahang Pangkalusugan. So Ma'am Ja, wag na natin patagalin pa to. Ano ba ang topic natin sa araw na ito? Ayan, oo nga, sa pangalawang episode ng Chikahang Pangkalusugan, dadako tayo sa isang napakahalagang paksa at napapanahon syempre, ang environmental health. Environmental health. So upang magbigay ng karagdagang kaalaman sa environmental health, kasama natin ngayon ang Engineer 3 ng Infectious Disease Cluster na walang iba si Engineer Lea Angela Romero Castillo. Ayan po ma'am, magandang hapon po sa inyo. Hello at maraming salamat sa pag-allow na ikay maambitan po dito sa aming segment. Oo nga, magandang hapon, Engineer. Good afternoon, Ma'am Jazz, Sir Kenneth, at sa lahat ng ating viewers and listeners ng Chikahang Pangkalusugan. Yes, ma'am. So, actually, ma'am, ikalawang episode na natin to. Dahil yung last week, na-discuss po natin yung about naman sa obesity. Oo, so, kasama natin doon si Ma'am Kalay Lubitise. Ayan. Ayan po. So, ma'am, ano nga po ba, Engineer, yung environmental health? So, ang environmental health po ito po ay isang branch or sangay po ng public health kung saan po ating inaaral yung relasyon po ng environment o ng ating kapaligiran sa ating health, sa ating kalusugan. So, critical po kasi ang role ng kondisyon ng ating environment sa pagkakaroon kung tayo ba ay healthy or kung tayo ay magkakasakit. So, yun po. Napaka-importante palang factor din ng environment sa ating kalusugan, Engineer. Yes po, Ma'am Janine. Kaya dapat tayo ay maging malinis sa ating kapaligiran, hindi lang sa kapaligiran, kundi sa ating kalikasan na din. Diba? So, Ma'am Engineer, ano ang mga environmental hazards na nagdudulot ng masamang epekto sa kalusugan? So, meron po tayong mga environmental risk factors na tinatawag. Ito pong mga environmental risk factors po na ito ay maaaring present po sa ating tahanan, sa ating mga workplaces, or kung saan tayo laging nag-i-stay. So, kabilang na po dito yung air pollution, inadequate water sanitation, tapos meron din pong chemicals and biological agents.
and even radiation and ultraviolet rays. Tama. And community noise, occupational risk, yung sa workplace natin, agricultural practices, yung paggamit ng mga pesticides, and yung mga built environments natin, yung mga road construction projects natin ngayon na common sa ating lugar, and yung nararanasan na natin ngayon, yung climate change. So, lahat ng po yan, environmental risk factors po na meron tayo kung saan tayo nag-i-stay. Ang dami pala ng risk factors, Yes po, Sir pag Kenneth. environmental health. So, lalo na kapag tayo masyado ng polluted sa ating hangin dahil tayo marami ng mga sasakyan sa labas. So, sa tingin niyo po, engineer, ano po ang maidudulot na epekto ng maraming pollution sa kalsada? Oo nga. So, yung mga outdoor pollution po, kapag prolong yung ating exposure po sa mga ganitong uri po ng pollution, pwede tayo mag-develop ng mga respiratory conditions, cardiovascular disease, and sa mga worst scenario, even lung cancer, pwede po ito mag-cause. Opo. So, sa tingin niyo po, engineer, natitrigger din po ba nito yung asthma? Yes, pwede po. Opo, kasi Ayos maduming po. hangin yun, maalikabok. So, it definitely will trigger asthma. Yes po. Kayo yung mga asthmatic po dyan, ayan, katulad ko. Kasi kahit ako, asthmatic din po ako. Pero minsan din naman ako, natitrigger ako sa ibang bagay. Kasi may ibang trigger factor naman po pala yung asthma. Asthma, hindi lang pala genetics or kung ano, environment Yes. talaga. Kasi gaya nga ng sabi ng engineer, respiratory illnesses, talagang number 1 sa ating mga environmental risk factors, no? Ngayon, engineer, given the risk factors, ano naman po yung role ng DOH sa environmental health? Tas ano daw po yung mga components ng environmental health program? So, ang Department of Health po ay meron pong environmental health program. So, yung programa po na ito ay nakafocus po na mag-create ng intervention, magbigay ng mga intervention sa ating mga environment para ma-prevent yung mga sakit na maaaring maidulot po nito. So, yung program components po ng environmental health, it includes po yung drinking water supply, yung safe drinking water, tsaka water quality monitoring po natin. Meron din tayong sanitation, yung tamang pag-manage ng ating septage and sewage, and even yung mga septic tank natin, yung tamang design. And we also have zero open defecation program, water sanitation and hygiene in emergency situations, and food sanitation, climate change for health. Ay, ayan po. So, nabanggit niyo po kanina, Inch, yung about sa tubig, yung dapat tayo uminom ng ligtas at malinis na tubig. Dahil may mga sakit din po tayo makukuha sa pag-inom ng hindi safe na Yes po, tubig. tama po. So, hindi lang po yan kasi, di ba, Inch, ang ice ay made of water. So, kailangan din, so since tayo mahilig tayo sa mga malalamig na inumin, kadalasan naglalagay tayo ng mga yelo. So, hindi lang sa mga tabi-tabi, sa mga street foods, kundi pati din sa ibang establishments. So, siguro kailangan din natin masiguro na yung nilalagay natin yelo ay malinis. Hygienic Yes siya. po, tama po. Opo. Tapos, syempre, engineer, dun sa mga establishment natin, kasi dumarami, ang dami na ng mga establishments natin ngayon. Ini-insure lagi ng DOH, no? Yes yung po. sanitation. Ating mga foot soldiers po sa ating mga local government units, ang ating mga rural sanitary inspectors, they ensure po yung monitoring, yung proper issuance ng ating mga sanitary permits sa ating mga establishments, lalong-lalo na sa mga food establishments and even sa mga water refilling station, para masiguro na sumusunod sila sa ating sanitation standards. Bali, engineer, yung mga establishment pala, humihingi din sa atin ng permit? Actually, kay local government kay local unit. government. Meron din sa atin kumukuha ng permit, yung mga water refilling Yes, sa station, water. binibigyan natin Yes, sila po. ng initial and operational permit, Permit. kapag ang source nila ay private. Kumbaga, hindi sila nakakonect directly kay water district. So, kailangan nilang kumuha sa atin ng permit. Permit. So, mas okay yan. Dahil, hindi lang po yan sa mga establishment, dahil kahit din sa opisina, may nag-check din ng mga water Yes, testing opo. para talagang tayo ay ligtas sa ating mga iniinom at mga kinakain. So, kanina, engineer, nabanggit niyo po yung zero open defecation. Ano po ang zero?
open defecation? Ang Zero Open Defecation po ay programa po ito ng environmental health, kung saan layunin po ng program na ito na matuldukan, mawala yung pag-practice ng open defecation sa ating lugar o yung pagtatai po kung saan-saan. Kasi po it causes po contamination sa ating mga water sources po natin na nagkukos po ng sakit. So meron na tayo, lalo na po pag rainy season, ramdam na ramdam po natin yung pagdami ng diarrheal diseases dahil po sa pag-consume, pag-inom ng maduming tubig. So, ayan po. Napaka-importante talaga na matuldukan ang ating mga open defecation areas. Paano meron pa pala mga ano po. So, ano po ang sa Bicol Region naman, ano-ano ang hakbang ng DOH Bicol para mapataas ang bilang ng zero open defecation? Tayo po sa Department of Health, mandate po natin na mag-provide po ng technical assistance sa ating mga partners and stakeholders, specifically yung mga local government units. So before po, ang ginagawa po ni Department of Health, nag-augment tayo sa pagbigay ng mga toilet bowls sa ating mga local government units para maipamigay nila sa communities na walang CR, para maipagawa ng mga households na walang CR. However, may challenge po dito kasi medyo kailangan ng pera, ng fund para po pagpagawa ng CR. So, starting po last year, nagbigay po ng fund assistance si Department of Health kung saan all-in na hindi lang toilet bowl, materials, construction materials na po talaga yung ibibigay natin sa kanila through the local government unit. So, nagpopondo po tayo sa local government unit para po matulungan nilang magpagawa ng CR yung mga kabahayan po na wala pang sariling toilet facility. So, may mga selected na po tayo. Nag-start po tayo last year and meron na naman po tayong recipient this year. So, hopefully with this initiative po, mas ma-improve po yung sanitation status ni Bicol Region. And hopefully ma-achieve po natin yung zero open defecation status. Yes po. At sana din mapanatili yung meron din silang supply ng sabon dahil importante din. Yes po, hygiene kits. Lalo ng alcohol, sabon dahil hindi lang sapat kung tayo ay dudumi sa tamang dumihan dahil mas mainam pa rin na tayo ay maging hygienic. Yes, tama sir. Lalo na maghuhugas ng kamay. Yes. Kaya sana patuloy pa rin po ang mga programang makakapagbigay ng palikuran sa ating mga kababayan na mga wala pang palikuran. Yun naman, Inch, na mention natin yung hygiene or sanitation. Ano pa po yung ibang programa ng Department of Health upang masolusyonan yung poor sanitation at yung mga sakit na nakukuha sa mga ganito po? Bukod din kasi dun sa pagbibigay natin ng commodities, malaking role din kasi yung behavioral change. So yung acceptance din ng community na kasi usual practice na nila yun, tapos biglang mag-i-introduce tayo ng bagong way. So challenge din po ito, yung behavioral change sa ating communities na hindi sanay gumamit ng toilet facilities. And thankfully with the help of our barangay health workers, yung ating mga rural sanitary inspectors, nagkakandak po sila ng mga information education campaign. Base na din po sa binababa nating guidelines. So, nandito po tayo para mag-guide din sa kanila, magbigay sa kanila ng klarong procedure, guidelines, para po ma-implement nila doon sa baba. So, malaking factor pa din po talaga yung behavioral change ng ating community. Opo. Yun nga yung pinopromote ng Department of Health, yung healthy behaviors. Ayan. Kaya yung mga nasa public CR, lalo yung sa mga nasa mall or sa ibang establishment, iwasan po natin yung pag-apak sa mga flush toilets. Kasi marami na akong na sasaksihan na kapag nag-CCR nag-wiwi, yan. O yung nagpa-flash, ang kung ginagamit ano-ano. nilang pang-flash ay yung paa nila, ay yung sapatos nila, which is marami na dati yun. So, ayan po sa Hindi naman nagkukulang, Sir Kenneth, yung mga establishment natin. Nakikita ko ang daming mga postings sa hygiene and sanitation. Sana ang publiko natin ay maging aware at sumunod lagi sa mga hygiene rules or hygienic rules or sanitation rules. Kasi kada CR naman may mga naman po, di ba? May mga what to do. Hand washing. So wala techniques. naman po dyan na magiging kaso kung tayo ay pipindot ng flush ng toilet gamit ang ating mga kamay dahil pwede naman po tayong makapaghugas. Hugas. Ayan. So next po,
Ma'am, paano natin maipapatintindi sa publiko ang kahalagahan ng sanitation at healthy Behavior behavior sa komunidad. So thankful nga po ako sa CMU, nabigyan ako ng opportunity dito makapag-guest kasi through this activity po napopromote po natin yung environmental health, yung value po ng program. So I encourage po everyone to take care of our environment, to practice proper hand hygiene and sanitation practices, lagi maghugas ng kamay, gumamit ng tamang palikuran para po makaiwas po tayo sa anumang sakit. Yes, tama po. So, may papatanungan ka pa po, Mama? Sa tingin ko maya-maya itutuloy Maya-maya po. natin Opo. yung pagtatanong hindi sa lang ating po tayo dito speaker. so tayo lang nag-interaction. Pwede rin po kayo. So kung may katanungan po kayo Oo. about sa environmental health, mag-comment, mag-like lang po dito sa Idol FM or sa Facebook page po namin na DOH Bicol CHD. Ayan. So, 29 minutes. Makalipas ang 3:00 ng hapon, so dyan muna kayo, magbabalik po kami para sa ating fact or myth segment mamaya po, So dyan lamang po kayo at ito po ang Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay mas happy kung tayo ay healthy. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, ang problem, yan ang dapat puno. Susi sa tamang paglaki. Go grow food na handa mo. First 1,000 days importante. Healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby. Makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon. Yan ang tamang solusyon. Laking 1, yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon. Yan ang tamang solusyon. Laking 1, yan ang tamang paraan. Laking 1, yan ang tamang paraan. Ang Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD ay may mandatong protektahan, pangalagaan at palakasin ang healthcare sa rehiyon. Ang kagawaran ay naglalayong siguruhin ang bawat Bicolano ay may akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan alinsunod sa Universal Healthcare Act at Philippine Development Plan. Sa panguna ni Health Secretary Teodoro Herbosa, isinusulong ng kagawaran ang 8-point action agenda para sa bagong Pilipinas. Katuwang ang mga local government units, bawat Bicolano ay ramdam ang kalusugan sa pamamagitan ng pagsusulong ng equity sa pagbibigay ng kalidad na serbisyong abot kaya. Kabilang na dito ang pagbibigay ng cancer screening, HIV screening, pagkamit ng 100% PhilPen target, at iba pang dekalidad at maasang serbisyo katuwang ang mga lokal na gobyerno
at iba pang health partners. Ligtas, dekalidad at mapagkalingang serbisyo ang hatid ng DOH Bicol CHD sa mga Bicolano sa pamamagitan ng people-centered services at pagbibigay akses sa mga butkayang gamot sa lahat ng life stages. Sigurado ang kalidad na serbisyo sa pagpapatupad ng regulation, licensing, and enforcement division ng mga regulasyon at paglisensya sa health facilities. Bukod dito, mayroon ding treatment and rehabilitation centers na naglalaan ng holistic at evidence-based treatment and rehabilitation programs para sa mga substance-dependent clients. Ang Bicol Medical Center sa lungsod ng Naga, Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Albay, at Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur ay handang magandog ng mataas na kalidad na serbisyo sa lahat ng Bicolano. Ito ay sa pamamagitan ng patuloy na pagpapaunlad ng pasilidad at pagpapadami ng bed capacity ng ospital. Teknolohiya para sa mabilis na serbisyo ang magiging estratehiya upang maiangat ang digital health para sa mas efficient at accessible health service delivery. Bilang isa sa pinaka-disaster prone na lugar sa bansa, sinisiguro ang kahandaan sa krisis sa pamamagitan ng mabilis na pagtugon sa mga health emergency na dulot ng mga sakuna at emerging diseases. Sisiguraduhin din na bawat komunidad ay may pag-iwas sa sakit at ginawa sa isip sa pamamagitan ng health promotion campaigns nito na naglalayong maisulong ang health literacy at mental health services sa rehiyon. Isinusulong din ang kapakanan at karapatan ng health workers sa pagbigay ng fair compensation, decent work conditions, oportunidad sa career development, at pagbigay kilala sa health partners. Bilang aral sa nakarang pandemya, prioridad ang pagpapalakas ng health systems upang maiwasan at makarecover mula sa mga disease outbreak at potential pandemic. Ang kagawaran at LGUs ay patuloy din ang pagbibigay ng bakuna laban sa vaccine-preventable diseases upang palakasin ang depensa ng populasyon laban dito. Sa pangunguna ni OIC Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, patuloy ang paghatid ng DOH Bicol CHD ng tatak serbisyong Salud Bicolnon mula sa preventive care hanggang sa emergency response. Handa ang DOH Bicol CHD magbigay ng serbisyong may malasakit at kausayan dahil sa bagong Pilipinas. Pabakuna na sa mga barangay. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ang mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Ayan, oras po natin, 12 minutes bago sumapit ang alas 4 ng hapon at syempre kasama pa rin natin si Engineer Leia Castillo
para sa dagdag kaalaman, ayan, Ma'am Janine, meron ka po bang dagdag katanungan kay Engineer Castillo? Oo naman, Sir Kenneth. Bale, sa pagpapatuloy ng ating discussion kanina, nabanggit ni Engineer yung zero open defecation na focus ng Department of Health sa ngayon. Di ba, Engineer, nagbibigay tayo ng mga incentives or awards sa ating mga munisipyo na nakaka-achieve ng ating coverage? Yes po, ma'am. Actually, we recognize po yung ating mga local government units na na-achieve yung municipal-wide certified ZOD. And yes, we provide incentives po doon sa mga ma-awardan na local government unit. And actually, meron na po tayo na-awardan recently. And this year, I'm so happy na marami po yung ma-awardan natin ngayon ng mga local government units, municipal-wide certified ZOD status. Wow, so Aabangan yan, Engineer, sa ating 13th Serbisyong Salud Bicolnon Awards. so magpapa-advance congratulations sa tayo sa kanila. Panigurado, Sir Kenneth, madami next year, dodoble. Yes, ang ating hopefully, naman. dumoble sila. Kaya dapat Dumami pa. maging mapag-ano sa ating kapaligiran. Kapaligiran. Okay. So, since na engineer, meron tayong nung nakaraan yung sa Mayon, meron pa po bang mga evacuation ngayon tungkol sa Mayon na? Yung mga sa Or sa mga disasters po. Yung Sa mga recently disasters. sa Mayon, yung meron tayong WASH team sa ating office. I partnered with the Dengue Prevention and Control Program and the Food and Waterborne Disease Program, kung saan binisit namin yung ating mga evacuation centers to check their status, lalong-lalo na sa access nila sa water sanitation and hygiene services. So with the Dengue Prevention Program, they conducted po dengue vector surveillance together with the Entom Laboratory ng ating BSL SNRL, kung saan kumuha sila ng mga samples ng kitikita sa mga potential breeding sites doon sa ating mga evacuation centers. And sa Food and Waterborne Disease Program naman, nag-conduct si Dr. Mildred noon ng IEC. Nag-discuss siya doon sa mga evacuees na wag basta-basta kumain, na hindi sure kung saan galing, kung paano niluto, at basta-basta uminom, kung saan. And with my program naman, I check kung ilang toilet facilities yung nandun sa evacuation centers, kung functional pa ba, kung okay pa ba yung mga toilet facility, and we provide feedback sa ating headquarters para din kung need pa ng improvement, mai-feedback din natin sa ating mga local government unit para mas ma-improve pa yung kanilang status. Kaya napaka-risky talaga ng kalusugan, especially kapag mga sa evacuation sites. Oo. Kasi kahit mabuti nga sa kanila na mayroon silang mga sarili din ng palikuran sa mga evacuation center. So hindi naman siguro makukulang din ng mga toiletries sa paghugas dahil kailangan natin maging malinis palagi sa ating mga katawan Para maiwasan ang mga outbreaks. Speaking of outbreaks, yung mga napapanahong outbreaks natin, yung diarrhea outbreak, ganun, at saka yung Mpox, di ba? Possible na outbreak for Mpox, although dito sa Bicol, wala pa tayong cases, thank God. Yun. Ano naman po, yung nagiging role ng DOH dito sa mga ganitong sitwasyon, aside from disaster, yung resilience natin or yung preparedness natin sa disasters. Syempre, sa outbreaks or pandemics, endemics, ganun, meron din tayong ginagawa. Ano Yes po po. yun? During outbreaks po, lalo na yung last year, we conduct follow-up monitoring doon sa mga affected communities. Binivisit po talaga namin sila personally to know their status, ano ba yung nangyari, ano ba yung pinagmulan. We keep in touch with them para ma-feel nila na nandun tayo para sa kanila. Yes. But of course, we don't, hindi naman natin dinidisregard yung effort din ng ating provincial health office and yung ating mga local Katuwang health natin offices sila. na talagang sila talaga yung nag-work Yes. doon sa community, but we provide follow-up monitoring during after na nung outbreak. Pumapasok na lang tayo kapag hindi na talaga kaya ni local. Pumapasok tayo, but
thankfully, hindi pa naman nangyayari yun. Namamanage din naman nila. Pero kahit pa man kaya nila, Andyan pa rin tayo. bumibisita kami sa kanila. And with the MPACs, regarding sa environmental health naman, yung sa prevention side, malaki po yung role ng hand washing practices para po makaiwas tayo sa MPACs. Lalo na may mga cases na naman po tayo ngayon sa Philippines, hopefully, o wag naman po sana na makapasok sa Bicol region. Pero in-encourage ko na po lahat na to practice proper hygiene. So, Tama. halos parang pareho lang po yan nung sa COVID. Yes po, opo. Parehas lang. Parehas lang. Opo. So, Parehas iwasan, yung prevention. Though iwasan muna. yung transmission is Iba. skin to skin. Skin to skin kasi Opo, po. oo. Pero yung yung sa prevention, disinfection practices, yung pag-disinfect ng mga frequently touched surfaces, ganun pa din, applicable pa din Dapat. siya dito sa Oo. MPACs. Kaya iwas muna tayo sa physical Contact. Contacts, po sa oo. strangers o ano, para iwas natin sa mga anumang sakit. Oo. Kaya ngayon, Sir Ken, dito sa ating Myth or Fact segment, kasama pa rin natin si Engineer Lea Angela R. Castillo para sagutin kung myth ba o katotohanan itong ibang statements o mga pananaw ng ating mga audience. Ayan. Unang Sige po. statement, engineer, myth ba daw po or fact? Okay lang daw po ba na alcohol ang gamit sa pag-sanitize ng kamay? Yes, it's a fact, but, there's a but, recommended pa rin natin yung paghuhugas ng kamay using soap and water. Yun Of talaga yung course. pinaka-recommended natin for proper hand hygiene. Nire-recommend natin yung alcohol kapag wala kayong access to soap and water. Pero kung meron naman, opt to use the soap and water for hand hygiene. Okay. Mas okay po yun. So, mas okay kung talagang doble secured tayo, no? Yes. Oo. Meron nga tayo niyan, Sir Ken, nakikita ko sa mga establishments yung proper hand washing talaga na kahit mga fingers mo dapat nililinisan. Parang tuturuan tayo kung paano Oo. proper na paglinis ng ating mga Ang kakanta ka, may kanta pa yan, di ba? Happy birthday. Happy birthday. Pag natapos ka na ng happy birthday, very good na yung hands mo yan. So, pangalawang myth or fact po, engineer, hindi ba tayo makakasakit kahit uminom tayo ng tubig mula sa gripo? Myth. Kasi hindi natin nababantayan 24/7 yung, although may monitoring tayo ng ating mga water service provider, pero what if lang naman, di ba? Hindi natin nababantayan yan palagi. Kung safe ba yung tubig sa gripo, Opo. so may, lalo na pag rainy season, mataas yung chance ng water contamination ng ating mga water sources. So I don't encourage na uminom direkta sa gripo. Unless siguro na monitor talaga siya regularly kasi sa ating Sanitation Code of the Philippines, kailangan mo-monitor yung ating mga drinking water service providers. Monthly, dapat may bacteriological water testing sila, and every 6 months, physical and chemical water testing para ma-ensure na pasok pa rin sa standards yung kanilang tubig na sinusupply. Opo. Nakikita ko nga dun sa mga schools natin, di ba? Laging may label na potable or not for drinking. Opo. Pag Ayan. ganun, dapat sumusunod sila sa proper water quality monitoring. Kaya Kasi pala. minsan din, kapag naliligo tayo, minsan nakikita natin sa mga balde natin, minsan may mga buhangin Oo, na. may buhangin. Hindi lang buhangin. Minsan, Lalo na kung naka-deep well. Oo, may minsan mga ganun ano talaga. po. So, I don't encourage yung ganun. Kasi kung yung iba, sabi nyo, hindi naman ako na paano. So, iba-iba kasi yung immune system natin, yung resistance natin sa mga bacteria. So, prone sa sakit yung mga bata. So, sensitive pa yung tiyan nila. So, dapat ma-protect natin sila sa mga ganitong uri na sakit, due to drinking na unsure na drinking water. Kaya mas mainam ng prevention is better Than cure. Yes, tama. Wag na natin Mahirap hintayin. na. So, may nagsasabi sila, hindi naman kami nagkakasakit. Oo. Hintayin pa ba natin? Yes. Wag na natin hintayin na Oo. makasakit dahil nga masakit kapag hindi na Masakit sa bulsa. Masakit sa bulsa. Yan po. Okay po. Kaya nga ini-encourage natin sa Department of Health ang magpa-consultayo agad kapag may nararamdaman. Huwag nang Oo. magpatumpik-tumpik. Kapag may naramdaman, ipa-check up agad. Ayan.
Tama naman. Ito naman, Inge, sabi ng ating audience, myth daw po ba or fact? Okay lang daw po ba na hindi gumamit ng gloves at hairnet ang mga food establishments basta nakapaghugas ng kamay? We encourage po na gumamit pa rin ng hairnet and gloves or unless makaka-affect doon sa quality ng ginagawa nila yung gloves, i-ensure na lang na nakapaghugas at nakapag-sanitize sila ng kanilang mga kamay. Pero mas maganda pa rin na sumusunod tayo doon sa mga food safety practices natin para maiwasan yung pagkakakontaminate ng ating mga pagkain. Oo, mahirap na. Opo. Pero madagdag ko lamang po, Inge, na katanungan. So, di ba ang Pinoy mahilig sa mga street foods? Hindi naman natin maiwas. Kahit ako, mahilig ako sa street foods. So, safe ba yung mga street foods na niluluto bago mo kainin? Halimbawa, mga barbecue, yung mga ginigril. Kasi di ba may mga nagsasabi niyan, hindi na yan marumi kasi niluluto naman. Kumbaga, pinapainit naman yung pagkain, namamatay daw yung kung ano yung bacteria, gano'n. Safe naman basta bagong luto and properly store yung food, basta maayos yung yung food preparation. Opo. Meron kasi mga street food vendors na naka-expose, matagal naka-expose sa outside air yung kanilang niluluto. So, mas okay siguro kung hindi maiwasan na gusto nyo kumain ng mga street foods. Siguraduhin nyo lang na yung binibilhan nyo po ay nagpa-practice ng good food safety practices. Yung may istante siya, hindi nilalangaw yung kanyang pagkain, or mas safe, bagong luto yung kukunin yung food. Kasi marami din naman ako nakikita ng mga street vendors na talagang mga naka-ano po sila. Oo, naka-stand, may cover. Kompleto po talaga. Kahit yung mga tinitinda nilang mga barbecue, nakabalot na balot. Yes, opo. So, yan. Saludo po ako sa inyo. So, ika-apat na myth or fact, ang pagsunog ba ng mga biodegradable waste tulad ng dahon ay mas okay kaysa sa pagsunog ng mga plastic? Myth. Kasi actually, both yung pagsunog naman, may nire-release niya na CO, na carbon dioxide, which are pollutants, yun na nagpapainit sa ating environment. So, much better na lang siguro kung nabubulok, i-compost pit nyo na lang. Oo, para hindi na makadagdag sa ating carbon dioxide, carbon footprints na meron na sa ating environment. Oo. Di ba, ini-encourage din natin yung pag-sort ng ating mga basura din. Yes, oo, napaka-importante. Importante yan. So, kung ano po yung ano po dyan ay tayo lamang sumunod kung ano man po ang mga patakaran sa ating mga basura. Oo, there's no harm kung susundin natin yung mga guidelines, especially sa sanitation and hygiene. So, may kadagdagan ka po itong katanungan, Ma'am Janine? Wala naman na. Okay na ako. Okay na din ako kasi kahit ako ay nakapagpulot ng aral din mula kay engineer. Hindi lamang tayo, Ma'am Janine, kundi pati na din po ang ating mga tagapakinig. Oo, thank you, Engineer Lea, sa pagsagot ng ating myth or fact segment. Sana ay nalinawan ang mga audience natin kung ano ba talaga yung mga makatotohanan na impormasyon patungkol sa sanitation. So, Engineer Lea, bago po tayo magtapos ng ating talakayan, ano po ba yung inyong pabaon na mensahe sa ating mga audience? So actually, September 26 is World Environmental Health Day. This is pursuant sa Presidential Proclamation 595. So I encourage everyone to protect your environment para na po protect nyo din po ang inyong kalusugan. Yeah, maraming salamat po, Engineer. At ayan po ang ating topic sa ating second episode ng Chikahang Pangkalusugan with Engineer Lea. Thank you very much po, ma'am. At sana maraming natutunan ang ating audience tungkol sa environmental health. Ayan. So bago tayo magtapos sa ating segment, atin munang batiin ang ating office mates sa Communications Management Unit ng DOH Bicol na sina Kuya Regner, Chris, Nicole, Denise. At Denise, yung nag-segment last week. Oo, at yung mga DOH Bicol CHD staff and ibang mga audience natin from iba't ibang barangay sa Albay, Naga, Daet, ayan, Legazpi. Ayan po. Hello ayan. po. Happy po sa inyo. Happy diba? viewing and listening. Ano pa po sa kanila, di ba? Peña Francia, ano pa po sa Naga? Oo. Kakatapos lang yung translasyon last time.
Ayan. patuloy pa rin yung selebrasyon natin Syempre. kay mahal na ina. Yan. So, syempre, ihabol ko din ang aking asawa na si Melanie Dado sa BU, nagtatrabaho. At syempre, ang aking very supportive parents na sina Cecil at Bernie Dado, nakikinig ngayon. Thank you very much. Yes, andyan din ang aking lola at lolo at mga pinsan. Very supportive sila, Siyempre naman. of course. So, wala, And of course, ang aking asawa. Hi, Justin! And sa ating mga viewers, pwede po kayo mag-comment, share, and tumutok lagi sa ating Chikahang Pangkalusugan. So, dito na po nagtatapos ang ating pangalawang episode ng Chikahang Pangkalusugan. tungayan ang mga susunod na episodes bawat Biyernes o tuwing Biyernes sa DOH Bicol CHD Facebook page para sa dagdag kaalaman ng DOH Health Programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako po si Janine. At ako naman po si Kenneth at sa Chikahang Pangkalusugan lagi naming pinapaalala na makialam, Makisama. iwasan ang sakit Palakasin ang resistensya. dahil sa bagong Pilipinas, Bawat buhay ay mahalaga. Dito lamang yan sa Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay masapi kung tayo Ay healthy. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Thank you Maraming so salamat. much. Thank you so much, Engineer Leia at ating mga viewers and listeners. Yes po. Next Friday po, abangan po natin ulit. DOH-CHD Servisyo Salud Bicolnon. Kita ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Idol! May bagong paraan para